Hello everyone! Welcome back to my channel. And for today, gagawa kami ni Daddy ng challenge. Yung challenge na spicy noodle challenge. And ito yung itatry namin. And hindi ko alam kung ano to. Tapos pala ng calories ito, 530. Oh man. Pero, ano, hindi pa to yung times 2. So ito yung parang regular ata ng samyang na ano, na spicy noodle. So ayan siya. So, by the way, guys, isa kami ni Daddy nito. Tapos, dinivide ko siya into half. So, pumayag siya na ganyan ng quantity per plate. At, meron kayong mga paraphernalias. Yeah. Una-una, syempre, milk. Ang init, ha? Ako kasi Sensei. nagluto, eh. Of course, may milk din ako. Tingnan natin kung kakailanganin ko siya. Okay, Ayan. cheers. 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 Huwag ka muna inom. Tingnan Tapos, natin kung totoo na yung milk. Meron ding water. Oh yeah, water. Tapos Tingnan natin kung totoo yung Asan milk yung cheese? nakakapagpawala daw ng anghang. We'll see. Tapos meron din kaming cheese. Meron Yeah. pa pang isang Meron cheese pang kami. Parmesan cheese. Parmesan cheese. Kasi sabi nila mas less daw yung spiciness. So, ito yung noodles. Woo! So, naamoy ko na siya. Actually, nakatry na ako before. So, siya kasi si Daddy, hindi niya kayang kumain ng maanghang. Ang nakakain lang niya yung mga jalapeno for popcorns. Medyo weird. So, popcorn. Oh yeah, guys, you should try that. Kettle popcorn and jalapeno. Sobrang sarap. Oo. So, kinakabahan daw siya ngayon. Ang gagawin namin as much as possible, hindi kami mag-grab or iinom ng milk, water, tsaka kakain ng cheese. Pero pwede ako maglagay ng cheese now? Hindi pa. Kailangan matry niya muna yung talagang original. Oo, hindi ko talaga kaya ang maanghang. So, we'll see kung magagamit natin to. Sana hindi. At saka ready na yung phone ko for 911. So, dapat may timer kami. So, anong gusto mong ano? Ikaw na lang, since mahina ka sa ano. 1 hour. Grabe siya, 1 hour! Hello, gutom na ako ng friend. Isang hibla. O sige, 10 minutes. No, that's too much. Yung video namin di na ipapa-upload sa YouTube kasi 10 minutes lang siya kakain. 5 minutes? 5 minutes. Let's meet halfway. 4 minutes. Sige. 4 minutes. Here we go. Timer starts now. 3:56. 3:55. Hold on. Kermit, you got me, right? Ay, ayoko nang mainit. Shit, ang tapang niya, man. Dude. Sarap, diba? Sarap siya, pero Maanghang. uy, maanghang. Nagpapawisan ako, pero hindi ko mainit lang. Pero hindi ko, Daddy. Masarap siya. Sarap, diba? Pero maanghang. Meron pa kaming 2 minutes and 50 seconds. Pwede maglagay? As much as possible, dapat hindi nga eh. Baka naman. Budbura na natin ng madami, di ba? Baka makatulong. Oh my God. Ang init. Yung mga fats ko lumalabas. Hirap kaya magtataba. Dude, mainit. Maanghang. Pag nanalo ako, may $100 ako. Ko lang. Job! Unemployed po ako, kaya nangangailangan po ako ng pera. Ang anghang, pare. Uminom ka lang ng milk! Hindi kaya. Namamuda na ba ako? Daddy? Ay, hindi ko kaya matapos ng... 1 minute left. Excuse me.
Umakit sa ilong ko. Daddy, $100 to. I'm done. Paano hindi ka naangalan? Gutom. Actually guys, di niya kasi ako pinakain ng popcorn kanina. Inom ako kapag nag-ring na. Ng milk. Ano yung tsura ko? Pati na. Ayan na! Time's up! So, talo ako, guys. Kaya mo ubusin? Yeah. I have to. Ubus na rin yung cheese. Hindi ba tayo magka-almoranas? Very nasarap ng milk. Masakit pala ang maging heartbroken o kumain yan. Ay, iba naman kasi usapan na Iba din yung... Alam mo, nag-start tayo mga 15 minutes ago. Actually, 20 minutes ago. Palubog na nga yung araw eh. Ang tagal ko na hindi umiiyak. Ang tagal ko na hindi umiiyak eh. Teka, hindi umiyak. Sino ba ang huling iyakan mo? Ikaw. Ako daw? Kilala ko ba yan? Talaga ba? Yung pinaka-iniyakan mo? Ako? Ako ba talaga yan? Oo, nung kasal natin. Ang daming palusot. Hindi ko nga nakita umiyak siya. May proof ako, may picture. Siguro sabi niya, ang gastos. Bakit? Fine. Good job, Daddy. You're so good. Ang galing niya, guys. Kasi hindi talaga siya kumakain ng maanghang. Opinion ko pagdating sa pagkain ng spicy noodles, sa umpisa lang siya, tapos kung tutuloy-tuloy nyo kasi yung pagkain niyo ma-feel. Ako wala na, hindi na maanghang sa akin. Kasi kanina pa ako tapos eh. Kanina pa ako naghintay. Alam mo, mahirap yung pinaghihintay. Minsan pag nagantay ka talaga, Sige. mas better. Hindi kasi lahat ng bagay minamadali. Oh, alam mo na. Huwag tayong magmamadali. Maglalakad. Kasi guys, ako din pala yung tipo ng tao. Yung pag naglalakad kami together, ako yung naiiwan. As in, mabagal ako maglakad. Para akong yung tumitingin ng mga paintings sa museum. Nasa luneta. Oo. So, ganun pala yon. So, I'll take that. $100 po. Natapos namin ang Spicy Noodle Challenge! Yeah! Yay! I survived. We survived. Trophy or something. Certificate. Kaya magagawa kita. Pag nag-times 2 tayo, trophy. Kumukulo na yung cheek. So, Taba-taba ka naman. uy, kahiya naman sa'yo, di ba? And pagpasensya niya ng aming mga kalokohan at mga kabaliwan. Thank you guys so much for watching and we'll see you on our next video together. Mwah! Bye-bye!